Sakto. Nan, natin, suban. Subo na, kain na. Ang kabuan na mo. Pengen jele. Hindi pinakarin. Ah. Kurap. Yan guys, maggagata tayo ng gabi. Lagay ang sibuyas, bawang at luya. Ang pangalawang. Pangalawang dapat. Tampay ng gabi. Lagay na rin natin ang kanyang dahon kasi naano na siya. Sili. Dilis. Paminta. Asin at asukal para malabis-labis. Masarap pag malabis-labis. At ilagay na natin ang unang gata. Ayos. Ayan guys, naluplot na siya. Ayos na to guys. $2,000 years later. Marami pa, oh. Marami Yan, pa. yan. Kilawin, ay Sopas na. dinakdakan. Spaghetti. Sopas na spaghetti. Spaghetti yan guys. Dakdakan. Nilatan? Natuto. Katuray na kilawin. Sa ay salad, katuray na salad. Kanang gadumo niya. Kulang data. Diyan ngay ura-urada. Biglaan swimming. Ay kain. Hello, hello. Ay balot ng ayun niya mas palantay antay ni daro ay mas palantay. Malagi pa bayan peso wala tayong cover na. Yan, may improvised cottage kami. Para tipid. Sa hindi ba na nagkuha niyo medical man? Diyan. Yan guys, kain tayo. May kaya, may mesa na kita. Wow. May mesa kardiro nga po. Ano ka dun eh? Firme. Firme guys.
Ayan guys, puno na ang ating pagkain. Tapay Kainan na. Grabe din ako yung makarangon. Talaga BBC lang ako. Isubo ng tibil naman ka. Ang kalublat data eh. Duwang styro. Ang kalublat. Dito na naman tayo sa Legazpi. Ito tayo magpaitim. Pang sidapi ko, alinot ka sa ka. Dami na gano'n ko. Ano man ay datawagin ka? Eh, mga kabay. Nang katani. Gani. Hindi ko wet yun eh, dapatin na po. Serve your own. Saan? Saka na, awanan na nung kinamta sa kanan. Bye. Hindi ka kawawan na ka eh. Hindi na tanong makinig mo. Kaya mo magsaka pre. Ang tinakan. Ulawad. Kainuman. May nakaino. Wow. Roy, dapat natin, dibos mo. Libre nga tanom na eh. Boy. Tingnan nga pagkain ng tahong mo na. Para ano, Minsan na ng tubo. minsan na lang ang subot sa ano, kain. Inikakon lang, tinimplak na tayo. Okay. Yan, subo-subo na. Busak, mabarbara ka. na ni Manang Wisdag sa pinanan ni Nyaksa. Sakto. Nan, natin, suban. Subo na, kain na. Ang kagawa na naman. Kaya pa ni Angela. Hindi pinakariin. Kalimit mo din na eh. Kung ayaw mo kainin, diwag. Jay, lagi Jay. Kami nagkutsara ka rin. Hindi presida. Kayo na eh. Kamababain. Wala pa. Napoy na yun. Karakin yata yung data. Sige Roy, banak. Hindi, sumawa ka dyan. Kain Balat tayo. guys, ano naman Balat guys. Sige Roy, tingnan nyo. Ano makasaw? Walang hiya. Lagyan niyo ako. Dapat pinuntahan. Tingnan, bigla, ay nagabawa biglag pa dahil ano.
Kasi kami nga daan mo, hindi ulit ka. Kain tayo guys. Ano yan? Tanghali, ano, merienda? Laban na din. Dito kami sa ano, Legazpi. Ang lamig-lamig ng tubig. Tayo. Laban. Galing na ako dito kahapon. Bumalik na naman ako ngayon. Dito kami sa ano, Legazpi. Sarap mag-picnic dito. Ano mo? Kain pa more. Ano yan, merienda natin? Ano daw? Tikman mo nga ulit. Tawa na. Tikman mo nga, hindi ka pa na-video. Pagkabay na lusot yung udol. Pagkabay na lusot yung udol. Ano? Ano ba na kayo na? Galing ka? Lusot na naman yung udol. Gusto mo baka namatay kasi na may hangin.